Istoryanin karahayan asin naginibuan. I-share mo, pinkion mo sa DZGB. Pinkion mo! Alas 3 na! Pinky on mo baby na! Kayo po ay nakikinig kay Henry M. sa Pinky on mo baby. Buwan ng mga tugang, maray na hapon, masabaw na hapon, tabi sa Indogamos. Kumusta kita dyan? Kumusta ang Webes po nindo? Kumusta? Pag maoran-oran, ano ang maray gibuhon kan mga mag-aragom-agom? Angel Mustasa. Madali nagtsatsaga, naghahanap ng kaginaw. Nagpuon sa letter B. Kapikit mata, humihili ka pa. Ano tabi, Jerome? Ngunat maligo na kung Dewa. huwag kang pasaway, pasaway, pasaway. Nagpuon niya sa letter B. Magbahog kan atama na ayang. Kumaway, kumaway, kumaway. Bueno, mga tugang. Wara ngon yan si BP Henry. Taigwa po kay importanteng piglakaw. Mga tataramon, ara mo daw ang gustong sabihon? Aram nindo mga tugang kung ano ang ibig sabihin tabi Ate Angel kan tataramo na tamindos. Tamindos. Aram nindo mga tugang kung ano ang tamindos. Ano kaya yan? Susunod ngayon sa Tamin Uno. Tamindos. Aber daw. Aber daw. Pasaway, pasaway. Sa Bicol, ano ang... Sa Bicol, Tamindos. Lalo kung medyo mainit ang payo mo. Ano, Jerome? Pag malibong-libong ang payo mo, Tamindos. Sa Tagalog, ano ini? Pagising sa umaga, Ano? tapos Tiyan, Tiyan, Tulak, Jerome. tsatsaga, Kung malibong-libong ang payo mo, na Bicolano ka, yan. balik eto ka na ka. Kakataklab mo ngaya, dakulao na ngaya ang tamindos mo. Ayan mga tugang, ang ibig sabihin kan... Mga tataramon, ara mo daw ang gustong sabihon? Tamindos o kaya tulak. Bueno, tabi mga tugang, sabi ko nga ni na, si BP Henry, si BP Henry, may importanteng piglakaw, tamasondo daa kay bagyong Krising. Pasaway, Joke only. pasaway. May may official travel an sa moyang boss pasiring tabi mga tugang sa Metro Manila. Kaya kita mo na ang magtyaga-tyaga. Kita mo na ang magdarangugan sa programang ini mga tugang. Pagising sa umaga, mga tao ka narapasalan sa Ta paminsan-minsan baga dapat igwa man kamo ki nakakaibahan na bako maray kahuron. balik eto ka nakahiga, pikit mata. Aminado nga bako maray kahuron. Bueno. Ngunat maligo na kung Kita na mo na, mga kwan man sa nene, siguro mga 2 aldaw o kaya 3 aldaw tabi mga tuga. please, wala Tulong pinkion man sa natabi. kumaway. Ako si Joshua Bino. Lahat ng pasaway, Bako man po pasaway, good boy po ini. pasaway. Please, away. Uso pa daw ngunyan, Casey. Ano nga yung pangarang? Ano yung pangarang mga? Yeah, Casey. Casey. Si Casey po mga tugang, ang aki kan sa moyang chip technician. Ilang araw umiinom na pa. Uso pa ngunyan, Casey. Kung ikaw nga po ton, gusto mo pa man na pigliligawan ka? Kaso, hindi mo Naghapot mo na sa kataning. Mo kung pa taga Ligaspe. Ano ang ligaw sa Ligaspe? Ay, ano ang ligaw? Ano ang ligaw sa Kamsor? Ano buwa? Iyon pasaway, pasaway, Iyon man pala. Gusto mo pa man na pigliligawan ka? kumaway.
Ika, Jerome, na-testing mo na ang ligawan. Yun na. Pag naligawan ka ngaya, burutog nga yung pandok mo. Kinagattagat ka ligawan ko yun. Pero ngunyan, gari, day ko sa naaram tabi mga tugang. Kung uso pa ngunyan ang, panliligaw. Diba? May ligaw plain, may ligaw with egg, ligaw special. Sa mga huwag nang magpapay na Ulokon si Casey Tanay. ikaw mga sa buhay. Bakit ba ang kilay mo ay Diba? May ligaw plain, Queen Ems. isang ungas? Pero pag medyo dahil nakakatios, ligaw with egg na tulos. Ayaw mo akong paniwalaan kapag huli na ang lahat makakarahasan. Dahil ko aram mga tugang, kung uso pa ang panliligaw ngunyan, lalo sa panahon ngunyan kan internet, tabi mga friends. Diba? Kaya to, pag may kursunada ka daang babae, pag may kursunada ka daang babae, talagang papaghirapan mo yan. Casey Tanay. Papaghirapan mo yan. Pero ngunyan da ko yan, madali o na sanaan mga bagay-bagay dahil sa, dahil sa internet. Kaya ito, magibo ka ki love letter, makaabot naman sa pag-iilusyonan mo, kunyang pa, sarong bulan, lalo kon so, ano nga apod ko yun, duman sa naghatod ki mga letter, kartero ba yan? Kartero? Lalo kon so kartero, medyo may rayuma. Halo yun makaabot ang love letter mo? Diba? Kaya ito baga, dahil pause ang ano pa kayo mail. Wow, pigaatod sa ipapadara mo hali sa post office as iatod man kang kartero. Walang away. Iatod man. Minsan iabot ki parang simana bago nakakaabot, bago mababasa kan sa imong baby girl. Pero ngunyan dahil sa teknolohiya, dahil sa internet, sa social media, madali na sa nadaatabi Casey Tanay ang pag-send kay love letter. Kaya ngunyan, dahil ko sigurado, kung uso pa ang formal na panliligaw ko yan. Ginawan. Marina hapon kay Mirna Tolentino. Humihili ka pa. Makaros ka naman, sabi ni Win Orande. Easy ka. Maulan na hapon, sabi ni Irene Vargas. Please, wala. Day para ka raw, Direk Edwin. Sabi ni Direk Edwin, Ate Angel. Day ka nga magparaduko. Maringani pag nagduko nga na ko, maringani yan. Tabati mauran ngunya, nagsaldang ng Yeso daw. Si Tano Ayala. Marina hapon tabi, Tano Ayala. Hello, Boss Joshua, pa-shoutout po kami digdi sa Land Bank. Naka-online viewing kami. Gari malawak na ang pakaringan ang mga comment, Sir Tanaw. So mga taga-buyuan, mga togang, so paabot sa kuya dating concern, malanapon Sir Tanaw Ayala, may kinaraman, dyan baga kay Ate Angel sa buyuan baga, ang luwasan kan, di sa may bigaa, sa may sarong gasolinahan, pirmi dyan dumug ang tinampo, barado na so drainage. Ang ngunyan, pig-agi-agihan ko itong lugar, pig-aayos na so drainage, tabi mga to, ay, ayos na nga ni palan, pero napabarikadahan lang, tapos siyempre, pagpapatagas pa sa tinampo. Di, ariglado na, busing Tano Ayala, pag nag-duty ka lamang sa trabaho mo, maghapon kang nakatindog sa trabaho. Pag nag-agi ka lamang duman pabuyuan, dahil na madubog ang bitis mo. Sa mga bisyon ng tatay, May nag-text digdi Casey Tanay. para Ano yan si Ma'am Casey Tanay, si Sir Joshua? Maganda ba yan? hindi mo ba matanggap na ikay Si Casey Tanay ang tawantang pribilehiyong magsimba. ang mong gawin sa iyo ang sa ibay. Dipisil pag ako ang magsimba. Kapag huli Tamurot dahil na naman ako makauli. pagtripan mo pa, lumaban ka ng parehas ang kapal ng iyong mukha. Pero iyo, magayon inita, ang mga lahi baga, ang mga lahi baga ni Chief Technician Ramir Tanay, mga maitsura man talaga. Pasaway, Diba? Mga maitsura man talaga. away.
Sumabay Nagbasa ko man lang kasi so nag-text. ng pasaway. Dahil man kay madadagit. Yan. Lahat ng pasaway. Madadagit nga si Daddy. si Chip Ramer. Maray na hapon kay Ninya Federes. And ay ini pinaka muya kong comment ni Madam Jane Olaita. Ang gwapo mo pala, Sir Joshua. Ini ma'am, ano ko sa mo? Uyuran ta ka. Ng away. Ma-agree ako sa imo. Kumaway. Lahat ng Ang pagiging magayon baga o gwapo mga tugang, di ba? Sabi baga, beauty is in the eye of the beholder. Kung nagtutubod kang magayong ka, sige sana. Mas kita nagtutubod ang nasa palibot mo. Di ba? Kung pagtubod mo magayon ka, di ba? Ara mo sa sadiri mo magayon ka, anong pakilabot na dyan kung anong mahiling kan iba, ang judgment kan iba. Basta ikaw, ang pinaka-importante para sa imo, magayong ka, o gwapo ka. Di ba? walang away. Yan ang importante. Maray na hapon, Jonah Bernal Barcelo. Siring man, maray na hapon kay Madam Analisa Atos Estudillo. Sana tabi, masiram ang merindalan ni daw niya na pagkahapon. Lahat ng pasaway. Diba? Sabi ni Mark Ostonal, mauran na pagkahapon, nakamonitor po kami digdi sa barangay Bitano, Family Ostonal. Ay maray na hapon sa mga taga sa mga taga barangay Bitano. Kan Legazpi City. Kung naghahanap ka mo matugang, lalo kung banggina, naghahanap ka mo nin makakaunan, lutong bahay, mga inihaw, o kung ano pa, o di, diyan ka mo sa, barangay Bitano, sa may, sa may Legazpi City Food Park. Sabi ni Honeymoon Light ng Pudor Albay. Wala ka sir tanong. Dahil ko basahon ta. Rated SPG. Madali nagtsatsaga, naghahanap din ng Sabi ni Madam Analisa, wala po nga ni ngayang merindalan, dahil makalawas, tama oran. gatikit matahong Kairak man. pa. Kairak man. Bumising ka, bumangon at maligo na kundi ay Buhay na mga tugang, kung kamo ang hapoton, dapat bang ibalik ang kultura kan mga Pinoy na pag may pigkukursunadang babae, tabi Jerome, Please, walang away. talagang naghihinguwa, nag-e-effort na manligaw, Kuya Nens. Di ba? Ako, sarong tawong aram ko na talagang nanligaw nin Matanos. Nagbe-birthday ngunyan, si Tatay Alejo Balitian. Ang araw na para Kan Santo Domingo Albay. Diyan po mga tugang sa Barangay Lidong. pag-ibang Happy birthday tabi Tatay Alejo. raso. Wana ini, 38 years old na. Bumangon ka. Hindi lahat ng bagay ay nahuhulog sa langit. Happy birthday! Huwag kang pasaway. Alejo Balitian, kan Barangay Lidong, Santo Domingo Albay. Kumaway. Lahat ng pasaway. Sabi digdi, mga tugang, importante man dapo giraray ang panliligaw sa kabila ng pagbabago ng panahon. Gumagabi na nga. Huwag Diba? Iba na kaya ngunyan mga tugang, diba? Iba ho na ngunyan ng style pag may pigkukursunada kang babae baga Jerome. magkapa. Sabi kan mga gurang, Huwag nang maghintay ngayon harayoon na nga ka itong panahon. ng matino pa. Diba? O mga sa buhay. Bakit ba ang kilay? Maray na hapon kay Honeymoon Light ng Pudoran Albay. Maura na hapon tabi Honeymoon Light. Shout out kami digdi sa barangay Makasitas Ayaw mo akong paniwala. sa Pudoran. Huli na ang lahat, baka karahas. Bista mo ini Jerome si Honeymoon Light. Tripan mo pa. Lumaban ka ng parehas. Kaya bisto. Mukha. Tugang ni San Mig. Tugang ni San Mig Light. Kumaway, kumaway, kumaway. Sabi digdi mga tugang, ang panliligaw databi sarong paraan na
pagpapahiling kan sa imong seryosong intensyon. Sabi di mga tugang, ang panliligaw dapat bako sa nabasta-basta na pagpaparamdam lamang. Sabi digdi, ito dapo ay formal at malinaw na pagpapahayag ng hangaring makilala at mapalapit sa isang tao sa mas malalim na paraan. 'Di ba? At least sa paagi nin panliligaw databi mga tugang, mas mamati lamang kan tawong pigkursonada mo ansay mong malinig na intensyon, kung talagang malinig ang intensyon mo. Sabi digdi, ang panliligaw, ipinapakita nito na hindi ka lang interesado, kundi handa ka databi na maglaan ng oras, effort, at respeto. Di ba? Sa panliligaw, baga tabi, Jero, ang pigil ligawan, bako sana so babae, babae, dapat pati so pamilya, di ba? Actually, ang inot nga na ka pigil ligawan, so ina, tapos so ama, Jero, ano, tapos panghudya na sana so aki, Kuya Nemi, ano? Di ba? Tapos bandang huli, ang nakatuluyan mo, so ina, lugod. Dayman, pero yung managad mga tugang, di ba? Parte kan pagrespeto mo, pagpapahiling mo kan sa imong malinig na intensyon towards duman sa sarong tao. Ligawan mo da, bako sa naso tawong ito o sa babaeng ito. Kundi ligawan mo man so pamilya, di ba? Pag nigadara ka rin pa sa lubong, pirming sakob so ina, pirming sakob man so ama, di ba? Or mabuot ka bako sa duman sa tawong pigkukursonada mo. Kundi dapat pati sa mga magurang, sabi kang ina, kung habo ngayon hoy kan aki ko, ako na lang. Hindi mo mulong wag tumandag pa urong bumangon ka. Lahat ng bagay ay Dahil ka na kaan makauli, Jerome. wag kang pasaway. Pero yun na tayo mga tugang, ansaro sa mga rason kung nata dapat maibalik ta ang formal na panliligaw. Para at least formal ang proseso, tabi Jerome. 'Di ba? Pangadua, initatabi mga tugang ang panahon na mabistuhan nindo ang kada saro. 'Di ba? Sa paagi nin panliligaw databi mga tugang, nagkakaigwaning oportunidad para mabisto ang ugali, paniniwala, asin man ang lifestyle kan kada saro bago databi maglaog mga tugang sa seryosong relasyon. Di ba? Tama ini. Ay nakata. No minsan kung kasorin nag-araguma na, madali na sa na Jerome ang pagdesisyon na magburulagan. Halaga ko. Di ba? Akong paniwala. Although dahil tapig question so iba, may kanya-kanya bagang experience siya sa relationship. Pero so iba na madali, pag minsan sabi lang kang mga gurang case, pag madalion na bilog, madalion man maraot. Di ba? Kaya dapat, pinag-iigihan mo, nag-exert ka nin effort, tabi mga tugang, di ba? At least sa panliligaw, duman mo mabistuhan ang ugali, duman ka makapagdesisyon. Ano dong nga? Kaya ko nung ngayaan ugali ngaya kainin. Di ba? Duman mo siya mabibistuhan, pati ang mga pagtubod niya, ang lifestyle niya, di ba? Duman mo maridiskubre, as in mahihinimbang, kung kakayanon mo na siya at makaibahan mo sa halawig na panahon. Di ba? Pasaway. Please, walang away. Duman mo mapagdesisyonan kung kakayanon mo, di ba? Mahiling mo ang ugali. Di ba? Kung medyo taming san baga, may mga ugali bagang medyo magastos, medyo mahilig sa mga material na bagay, di ba? Tapos simpleng tao ka lang. Di at least maaraman mo lamang kung ano ang tamang diskarte, di ba? Number 3 mga tugang. Marina hapon kay si Jeril Aranya, pwede mag-suggest dahil man po si Sir Bipihin baga ade, pwede mo apudan si Pag-asa Girl. Please, walang away. Kumaway.
ligawan ang magurang po as respeto. 'Di ba? If love mo talaga isa ang iyong minamahal, si Ramsa na po ade, God bless all over the world. Di ba? Number 3, pagpapakita ng respetong kultural at personal. Sa kulturang Pilipino databi mga tugang, ang panliligaw may kasamang pagpapakita ng respeto sa babae at sa kanyang pamilya. Oh, hindi lang ito panliligaw sa isang tao, kundi makikisama rin sa kanyang mundo at mga mahal sa buhay. Iyo mga sabi ko sa mga tugang, sa panliligaw, kasarabay pirme na pigiligawan ang pamilya. Di ba? Is walang away. Kumaway, kumaway, kumaway. Lahat ng pasaway. Kasarabay pirming pigirrespeto an pamilya. Tano minsan, Jerome, kaya dahil nagkakatuluyan ang mga mag-iro-ilusyon, kontraan magurang. Yung palig, gumagabi na tawag ka. Diba? Paligid-ligid, ang iing. Kontraan magurang. Kaya siyempre dapat, pati sumagurang, ilusyonan mo, ligawan mo na tawag mga tugang. Pero bako, so paagi kan panliligaw mo sa aki, bako itong i-apply mo man para sa ina. Para ka mga sa buhay. Takarambula ang luwas nindo kayan. Di ba? Kung ba matanggap na ikay isang ungas? Sabi nga ni baga Kuya Nemi, kahit daang panahon, tama Kuya Nemi, kahit daang panahon, panipisilan, bago mo daama ko ang basbas kan magurang, nakul ka mo ng pagsubok ng mga aagihan, kay si Tanay. Kapal ng iyong mukha. Inot, Pasaway, ikaan maharok. is walang Oh. away. Pigaharokan pati kayo, bako man so mga magayon na nagripo, mga bubon. Pasaway, pasaway. Oh, ikaang matiak. Sumabay, Ano mo ang tiak? Ang tiak, so, ano yun eh? pasaway. Palakol. Ikaw matiak nin kahoy na panggato. Yan eh, may. Diba? Dakol kang pagsubok na aagihan para mapahiling mo. Bako sana duman sa babaeng gusto mo. Kundi para sa pamilya niya na ikakarapat dapat. Sunod, tabi mga tugang. Ang panliligaw nagtuturo ng pagpapasensya at pagmamalasakit. Sabi digde, kay si Tanay, dahugon mo ini ha. Ang tunay daang panliligaw ay hindi minamadali. Pasaway, Nagtuturo ito ng pagpapasensya, pag-unawa, at tunay na malasakit na talagang mahalaga sa anuman na relasyon. Ito ang panahon kung saan sinusubok ang sinseridad at katatagan ng damdamin. Tama ko yun eh. na nakahigat. Di ba? Matahumi. Kahit ito mga tugang, ang mga babae, bako mga easy to get. Gumising ka, mangon at maligo na. Kung norin ka na isipan mo ng magsuko na, siya kakakan sa saguton. Pasaway, pasaway. Ngunyan, inda, day ko aram, pero baka bako nagabos, tabi, Jerome, ano? Kumaway, Ano ba, pag inagi mo sila sa dit na chorochat, aragdahan tulos. pasaway. Aragdahan tulos. Walang away. Pero sabi di mga tugang, sa panliligaw at least nakakakod kita na maging pasensyoso. Di ba? Sa panliligaw mananggad, dakulong kang pag-aagihan. Di ba? Dakulong kang pag-aagihan. Sa panliligaw pa sana, bakul naman dyan ng mga trials. Walang bukas na darat. Pero at least, sanay ka na madipisilan. Di ba, Kuya Nes? At least, ang sarap bagang relationship, mga tugang, yaon dyan ng mga ups and downs. Sa sarong relationship, igwa na dayan perme kikadipisilan. Kung nasa panliligaw stage pa sana, sanay ka na sa kadipisilan, day ka na makikigkig pag nasa tunay ka ng relasyon. Di ba? Di at least, sanay ka na sa masamang ugali. Diba? Joke lang. Kumbaga, aram mo na ang patama-tama. Aram mo na ang balanse. Aram mo na kung paano makukuha ang kiliti kan sa imong padaba. Di ba? Tutok kang gumana. Namidbid mo siya nin haloy bago ka mo nagkaiyuhan. Bakit di na lang sa barangay? Amigo, daay na uso ang pagtiak, tamay lagatik na. Masamak ka pa sa mga bisyon ng iyong tatay. Anong lagatik man, tabi, bossing, ogi, milyari. Gumawa ng mati. Iba man ang aram kong
lagatik. Sabi din ni 8811, use tiak in a sentence. Naman kung Si Mar de la Cruz ngaya, sadit sana pero tiak. nasa makakarahasan ang Naramdaman ko so pinost ni Ronald Baldo. Sabi ni Queen Names, gamiton ngaya ang tiak sa sarong sentence. Sabi ka nag-comment Queen Name karigos na nga, tatiakon ko na yan. Mga makarawo naman. Sabi ni mga tugang, sunod naman kita. May oras pa man ko yun, ano? Pwede pa? Pwede pa? Sabi digdi, sabi ni Bossing Ugi, kaya daday na uso ang tiak, taigwa ng lagatik. Ang lagatik ngaya is stove. Pag pinindot mo ng sa gas stove, minalagatik. Hindi ba man ni si Bossing Ugi, ano? pasaway. May lagatik na pala. Stove pala. Sabi digdi mga tugang, ang panliligaw da tabi, panangga sa mabilisang relasyon o kaya instant love. Sabi digdi, dahil da tabi sa social media, maraming relasyon ang nagsisimula agad, pero madaling nawawala. Ang panliligaw ay panangga sa impulsive decisions pagdating sa pag-ibig. Nagbibigay databi ang panliligaw ng panahon para pag-isipan kung tunay nga ba ang nararamdaman. Pasaway, pasaway, pasaway. Please, walang away. Di ba? Dahil tama ng mga tugang sa social media, tangon yan, madali o naman sa talaga ang panliligaw. Sarong garumoy sa na ang gamiton mo, makapanligaw ka na, mapindot-pindot ka na sana sa cellphone, di ba? Grabe man yan na nag-text sa imo, batanin tuloy an kape. Ngunyan mananggad baga, ang panliligaw, madali o na sana, sa paagi na sana kan chat, di ba? Sabi digdi, may mga relasyon niya na madalion magpuon pero madalion man nawawara. Di lahat ng bagay ay nahuhulas. Ang panangga databi dyan mga tugang, Pasaway, pasaway. iyuan panliligaw. Di ba? At least, igwa ka mo nin magkakanigo sufisyenteng panahon na mapag-isip-isipan kung talagang siya na ang gusto mo, Pasaway. kung talagang tunay ang namamati mo. Di ba? Taba ka gulo-gulo man sana iyan. Sabi digdi, nagbibigay ng halaga sa pag-ibig. Nata, kung pinaghirapan mo ang isang bagay, mas pinapahalagahan mo ito. Tama baga Kuya Nems, di ba? Ganito rin ngaya sa pag-ibig. Ang panliligaw ay nagbibigay halaga sa damdamin dahil ito'y hindi minadali o kaya hindi ito kinuha ng basta-basta. Pagising sa Diba? mga tao. Tama ini, Kuya Nimi. Tama man agad ini. Garosiring kan mga, kita baga pag minsan, may gusto kitang bakalon, pero pinag-iipunan tamo na. Diba? Pinag-iipunan tamo na. Mabuyutang mabakal. Halimbawa kung sapatos, halos dahil mo ito umak sa dugi, Kuya Nems. Sa sobra mong kapadaba, sa sobra mong pagpapahalaga duman sa nabakal mong gamit, taara mong hali sa dugot pawis mo. Diba? Arog man kan sa pag-ibig palahan, Kuya Nems. Pag pinaghirapan mo siyempre, mas papahalagahan mo man. Sumabay, Yan da mga tugang ang sarong importansya kan panliligaw. pasaway. Sabi digdi, mga tugang, kaya importante na at least maibalik, Kuya Nems, sa panahon ngunyan, an sireng kayo ng kultura kan Pilipino, kaya an panliligaw. Di ba? Tagari, inda lang mananggad kung uso pa ngunyan. Wala pang ibang racket na inasikaso. Sa kuya, uso pa para sa kuya. Kuya Nems. Umangon ka. Aba na mga tugang, laposan ta mo ng usapang ligaw-ligaw. Diyan mo nakita sa technical, alas 3:41.
An oras hatod sa Indokang Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Ang BDO permingyaon para sa Indo. Magdeposito tanganing makaipon. Mag-apply nin loan para makamta ng pangiturugan. Magbisita na sa pinakahararing sanganing BDO o BDO Network Bank kung Hunyo 2 sa Hunyo 18, 2025. Ninhulit na sa BDO, we find ways. Terms and conditions apply. Promo runs June 2 to July 18, 2025. DTI Fair Trade Permit Number R0508 Series of 2025. BDO Unibank is regulated by the Bangko Sentral ng Pilipinas. www.bsp.gov.ph. Deposits are insured by PDIC up to 1 million pesos per depositor. All rights reserved. Tara na Bicol! Makisaya sa BDO Fiesta on July 19, 2025 sa SM City Legazpi simula 10 a.m. to 5 p.m. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng manlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutein na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalaala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Attention! Attention! Mga parantabay, may marhay na bareta. Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagserbihan asin dagdag na konbenyensya sa saindong gabos, ang DZGB pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kang Google Play Store asin Apple App Store asin hanapon ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraan tabay? Download na! Branded ba na computer ang hanap mo? Albay Computer and Electronic Supplies and Repair ang sagot dito. Yes na yes! Available sa Albay Computer and Electronic Supplies and Repair o ACES ang brand new at dekalidad na laptop, desktop, printer, gaming gears, gaming desktop with gaming chairs, CCTV sales at iba pang computer supplies and equipments na hanap mo. Ang presyong abot kaya natin at may cash discount pa. Hindi lang yan. Ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair o ACES ay authorized service center din ng ASUS, Lenovo, Epson, Brother, Canon at ng Sharp Copier. Ano pang hinihintay nyo? Punta na sa ACES! With branches in the Bicol region, PC Micron Enterprises, Tanzo Alegre Building, Tibuaya Street, Daet Camarines Norte, PC Micron Enterprises, Peña Building, Rizal Street, Corner Burgos Street, Sorsogon City, and PC Micron Enterprises, EJ Rubio Building, Gogon Sirangan, Virac Catanduanes. Dito sa Legazpi, ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair ay matatagpuan sa ground floor, VNO Building, Quezon Avenue, Legazpi City. Tumawag sa cellphone number 0917-558-0067. Dito ka na sa ACES. Sa kalidad, sigurado ka. Sa repair and services, maaasahan pa. I-like and follow sa www.facebook.com/albaycomputer. Ang mga helang po kang atay, arog kan fatty liver disease, alcoholic hepatitis at cirrhosis, mga helang nadara kan sobrang pag-inom ni nala o pagkaon nin taba. Tapos ang kaugmahan, kundi ka mo magbabago, asin tanganing mo mga atay, kay pong sabayan ng proteksyong Liver Aid. Liver Aid Silimarin Capsule. Ang Liver Aid Silimarin Capsule para sa salud asin proteksyon kang atay. Ini po may silimarin na hali sa herb, natural kaya aligta. Ang silimarin kang Liver Aid, antioxidant po na probadong epektibo sa pagtaon ng proteksyon. Sa oral daw na pag-inom kang Liver Aid, pwede pong mapugol o mabawasan ang danyo sa atay. Epektibo man ang Liver Aid sa pagpugol sa paghubag kay ni. May bisyo man wara, mahilig uminom mo dahi, mas maray pong isabay ang Liver Aid Silimarin Capsule oral daw para daing tama sa atay, mas enjoy ang pamumuhay. Kaya liver lovers, mag-Liver Aid na para sa baskog na atay. Ang Liver Aid Silimarin Capsule mababakal po sa mga butika o drugstores nationwide.
Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Mga tugang, abangan ta ang pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan nganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo. Magiribahan kita, alas 10:30 hasta alas 11 nin pagkaaga. Magantabay, asin maghinanyog sa Kape Asin Barretang Agraryo. Pinky on mo, baby! Kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Buwan mga tugang, welcome back sa programang Pinky On. Ngunyan pong aldaw ni Webes. Sa mga naghaharapot tabi, kunain si BP Henry. May importanteng pig-atindiran na aktibidad tabi mga tugang sa Manila. Kaya para mientras, may mga pagbabago sa mga tukaw asin mardangog dindong boses sa mga programa niya. Sa Pinky On, kitang mag-iba-iba tabi mga tugang siguro kung mga duwang aldaw. Sa programang Pinky On, kitang magdarangugan. Iyo. Pero bago yan, initabi, magdangog, mga tugang, tinatawagan ng pansin ang ina o mga kamag-anakan ng batang lalaki na pinangalan ng Alfred Mar Gonzaga. Si Alfred Mar ay natagpuan sa labas ng bahay ni Mr. Franco Ortiz Jr. sa Barangay Tagungtong, Goa, Camarines Sur noong Oktubre 20, 2024, ganap na 7:30 ng gabi. Ang bata ay tinatayang bagong silang nang siya ay matagpuan. Mangyari po lamang na makipag-ugnayan sa DSWD RSCC na si Ligao City at hanapin ang mga social workers na sina Kate Genevieve S. Barcelon at Jocelyn A. Prelligera o kaya ay tumawag sa mobile number na 0947-585-4675. Tinatawagan ng pansin ang mga kamag-anakan ng batang si Enmar Pasagdon na ipinanganak noong Nobyembre 16, 2024 sa Masbate Provincial Hospital. Si Enmar ay nasa pangalaga ng DSWD RSCC simula pa noong Enero 22, 2025. Mangyari po lamang na makipag-ugnayan sa DSWD RSCC na si Ligao City at hanapin ang mga social workers na sina Kate Genevieve Barcelon at Jocelyn A. Prelligera o kaya ay tumawag sa mobile number na 0947-585-4675. Hindi mo ba matanggap na ikay isang ungas? Madali lang naman kung nais mong ikay purihin. Ang nais mong gawin sa iyo ang sa iba'y gawin. Bahala ka kung ayaw mo ako. Aba na mga tugang, oy sa giraray, bation ko ning happy birthday. Si Tatay Alejo Balitian, kan Barangay Lidong, Santo Domingo, Albay. Ingat sa natabi sa pirming pagbiyahe. Lahat ng pasaway. Bueno mga tugang, o mag-iringat tabi kita ang uran, although maluhay lang tabi mga tugang, pero ananay, diba? Tuloy-tuloy ang uran. Actually, dahil naman ki klase, poon pa kasabagong udto, nag-urali na sa mga estudyante niya to dyan, lalong-lalo na sa elementary and secondary level.
Diba? Sana nagdiriritso man agad sa harong tabi ko inem. Tani ba kaya dahil man tulos minaorli sa harong pag-arog ka na may suspension in klase para no paano ang mall digdi sa Legazpi City ko inem. Diba? Diba? Kaya ang pigili kaya dyan tabi mga tugang ang aksidente. Kaya mas maray na pag-arog ka ini na nagaparauran, magtinir na lang sa arong tabi, di ba? Magtabang-tabang lamang sa magurang, sa mga gawaing bahay, makunso, sige sa naman ang tarangka. Diba? Ingat lang tabi kita mga tugang ha, maging rikmat, lalong-lalo na itong sa mga nasa flood-prone area, aram na po din daw kung bahaon, o kaya aram na po nindo kung ang lugar nindo may posibilidad na pigbabaha, di ba? Lalo itong sa may mga kataning na salog, di ba? Maging rikmat sa natabi mga tugang, di ba? Sa mga landslide prone area, aram naman po yan kan mga residentes kung ang lugar ninda landslide prone area o kaya flood prone area, di ba? Kaya ingat-ingat lang kita. Pasiguro and maging rikmat and pirming magdangog sa mga abiso Kuya Nemi, di ba? Importante yan mga tugang na updated kita, di ba? Minsan kaya sabihon ta wala man niya kitang di man niya kita nakapalawag sa wind signal Kuya Nems, di man niya kita lamang signal number 1 o signal number 2, pero data na iiling mga tugang, so hiwas kan bagyo, so diametro Kuya Nems na minsan iabot kita maski kang ikog-ikog sa na Kuya Nemi, iabot kita kan pag-uuran. Kaya maging kon lang maingat, marikmat na tabi mga friends, di ba? Pirming magdangog sa radyo, lalong-lalo na sa DCGB para updated sa bareta kan panahon. Huwag ka nang paligid, ang iingay nyo pa at sadyang nakakaperwisyo. Bakit hindi na lang sa barangay magserbisyo? Hindi mo na Bueno mga tugang, paano kayan? Pwede na tabi Kuya Nance, Madam Casey. Tanganing makabelo naman ang commercial. Masunod po ang programa ni Sir Pio Fernandez sa programang Bicol Target. Kung nais mong ikay purihin, ang nais mong gawin sa iyo ang sa iba'y gawin. Bahala ka kung ayaw mo akong paniwalaan. Sa pangarap nagkailing sa kuya si Tanoy. Hello, yung kangaya magtaramnoy. Sa pangaran po ni Kuya Nemi sa Technical Department, si Jerome sa IT, si Casey Tanay ang sa tuyang intern, ali sa CSP Sinabua, sa newsroom sa Panginat po News Director Mar de la Cruz, katawang si Shara, Jenny Balyaran, at si Nicole Glorian. Masunod na po si Sir Pio Fernandez, mga tugang konsentong nakaibahan para miyang trust sa programang ini. Ako po, si Joshua Bino. Salamat, maray na hapon. Piolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte Syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte Capsule and Blister Pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi and Capsule. Basta lagundi, Plemex.